sinong lalapit sa pusa. Noong araw, sa kisame ng isang malaking bahay, nakatira ang pamilyang Nibble. Naku! Hindi sila ordinaryong pamilya. Dahil lahat sila ay mga daga. Mapagmalaki sila. Dahil hindi rin sila mga ordinaryong daga lamang. Magagaling silang mag-isip ng magagandang ideya para mapabuti ang araw-araw nilang pamumuhay. Ano kaya kung magtayo tayo ng sarili nating kusina? At saka, pwede rin tayo na ang mamili ng mga pagkain natin! Gusto niyo ba yun? Oo, tama! Sige-sige, masaya yan! Ah, mas maganda naman na naisip ko. Eh, kung magbukas na lang tayo ng sarili nating tindahan. Para naman kumita tayo ng malaki at mabili itong bahay na to. Oo nga! Sige! Tara, gawin natin yan! Pero hanggang doon lang ang mga ideya nila. Hanggang salita lamang. Makinig kayong lahat! Naghanda at nag-imbita ng mga bisita ang mag-asawang nakatira dito sa bahay. Alam nila kung ano ibig sabihin nito. At dahil dyan, marami tayong pagkain! Pagkain! Akala ko sasabihin niya sayawan eh. Mas maganda naman yung maraming pagkain. Nalalasahan ko na yung pagkain. Ayos! Pwede ko nahingin yung parte mo. Teka lang. Alam kong masaya ang lahat ng mga nandito. Pero dapat tayong maghanda. Alam natin na malalakas at kayang-kaya tayong pigilan at hulihin ng mga taong ito. Oo, nagbibiro lang ako. Hindi nila tayo mahuhuli kahit kailan. Ganun pa man, kailangan pa rin natin mag-ingat. Ngayon, magtatago kaming dalawa nito sa likod ng ref. Pagsapit ng dilim, sisenyasan namin kayo para umakyat. Umalis na si Marlene at Tom para magtago. Habang naglalakad, sinabi ni Marlene kay Tom ang ideyang naisip ni Jerry Nibble. Alam mo ba, Tom? Sabi ni Jerry kanina, bakit daw hindi natin lusubin ang mga tao? Pwedeng mapasa atin ang buong mundo! Wow! Ang galing talaga ni Jerry. Ibang klase talaga siya. Sinabi ba niya kung paano gawin yon? Wala siya sinabi. Hindi namin napag-usapan eh. Pero sigurado naman ako may maiisip siya. Oo, sigurado yan. Matalino ang buong angkan natin eh. At nang sumapit na nga ang dilim, tinawag na ni Tom at Marlene ang lahat ng mga daga. At nakita nga nila ang iba't ibang klaseng putahing nakalatag sa ibabaw ng malaking mesa. Wow! Wow! Sarap! Yum! Nabusog silang lahat sa dami ng pagkain. Busog na ako. Di ko na kayang kumain. Nakaupo sa sulok ng kisame ang pinakamatalinong daga sa angkan nila. Habang nakahilata naman dahil sa kabusugan ng lahat. Samantala, pinuntahan ni Marlene si Papa para kausapin ito. Kamusta po, Papa? Bakit po hindi kayo sumama sa amin dun sa baba? Matanda na ako para sa mga salo-salong ganyan, anak. Marami nang bawal sa akin. Tinadalhan naman ako ni Sammy ng pagkain dito. Pero bakit parang gising ka pa? Ay, marami pa po akong iniisip. Nanalo tayo sa mga tao pagdating sa pagkain ngayon. Kaya naman iniisip kong gawin yung ideya ni Jerry. Nalusubin ang mga tao! Ano ka mo? Lusubin ang mga tao? Napabaliw na ba kayo, ha? Hindi po! Magandang ideya yun, Papa! Wala naman kayong mapapala dyan, ha? Bakit po ba lagi na lang kayong kumukontra? Opo, yun nga! Tama! Kumukontra! Ano ka mo? Hindi naman kita kinukontra, anak! Ang sinasabi ko lang naman sa'yo, anak, kahit gaano pa kaganda ang plano ninyo, wala ring silbi kung wala ring gagawa sa inyo. Hindi ibig sabihin na dahil marami tayong ideya, masasabing matatalino tayo at matatapang. Pero matalino ang angkan natin. Makikita nyo, Papa, lulusubin natin ang mga taong yun. At sigurado akong mananalo tayo.
Matapos ang usapan, naguluhan si Marlene. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi maituturing na matalino ang pagkakaroon ng ideya. Nang sumunod na araw, nagulat ang babaeng may-ari ng bahay pagpasok niya sa kusina. Mahal! Halika nga at bumaba ka muna rito! Ano nangyari? Inubos mo ba lahat ng pagkain dito kagabi? Ha? Ano? Hindi ko ginalaw. Nagsipilyot na tulog na ako kagabi. Ay! Huwag mo nga akong lokohin. Naaalala ko, marami pang pagkain natira dito kagabi. Tapos ngayon, bigla na lang ubos na ang lahat ng pagkain? Bawal ka nang kumain na marami, ha? Ala, sige. Puro prutas na lang ang kakainin mo mula ngayon. Pero, hindi. Teka lang, hindi ako kumain. Huwag ka ngang sinungaling! Mahal, hindi naman talaga ako. Ni hindi ko nga nilapitan yan eh. Wala silang malay sa mga dagang naninirahan sa kisame nila. Tuwing may iwang pagkain sa lamesa, kakainin ito ng mga daga at sisisihin naman ng ginang ang asawa niya. Isang araw, habang kumakain ng tinapay sina Tom at Marlene, nakarinig si Marlene ng kakaibang tunog. Teka, naririnig mo ba yun? Ah! Yung pusa ng kapitbahay, si Snuggles. Ew! Ano ba kasing klaseng pangalan yung Snuggles? Hindi naman bagay sa pusang yun ang pangalan niya, di ba? Bakit? Ano ba kasing nagustuhan sa kanila ng mga tao? Halimaw sila! Halimaw! Shhh! Makinig ka! Hindi yan si Snuggles! Ibang pusa yan! At bumalapit na siya! Dali-daling sinilip nila Tom at Marlene kung ano ang nangyayari. Nako, nako, nako! Hindi pwede to! May pusa na sila! Pusa! May pusa! Nako, hindi! Lagot na! Huminga ka! Huminga ka! Tom! Huminahon ka nga dyan. Naalala mo pa ba yung ginagawa natin? Huminga ka lang muna at titigan mo ang mga kamay mo. Ngayon, sa palagay mo, kumakalma ka na ba? Oo! Sige! Sige, tama na! Titigan ang mga kamay! Pero sa oras na maamoy tayo ng pusa, wala na tayong kamay! Malaking problema to! Sino ba kasi nagsabi sa kanila na makalaga ng pusa dito? Tignan mo na lang ang kakaibang nilalang na yan! May bigote siya sa gilid ng ilong! Hindi kasi normal na may buhok na tumutubo sa pisngi nila! Marlene, meron din tayo niyan. Sino ba talagang kinakampihan mo dito, ha? Kailangan nating ipatawag silang lahat! Paano nila nagawa yun? Nauna tayo dito! Bahay natin to! Teka lang, baka naman hindi siya masama. Hindi lahat ng pusa kumakain ng daga. Baka kumakain siya ng gulay. O kaya mga damo. Sangayin ako dyan! Tama, dapat lang! Oo, tama nga! Sige! Tama kayo! Bahay natin to! Tayo ang nauna! Kailangan natin mapalayas ngayon ng pusang yan! Kaya naman napag-desisyon na nilang ipagpatuloy lang ang kanilang pamumuhay. Haharapin nila ang malaking pusa. Sinubukang maglibot ng mga daga. Bahagyang may takot pero buo ang loob. Yun nga lang, hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Nagtawa-takwa-tak ang pamilya. Dahil dito, isa-isa nang umaalis ang mga daga para mapalayo sa panganib. Saglit lang! Pamilya tayo dito! Kaya natin to! Ano ka ba, Marlene? Tanggapin mo na! Pusa siya at daga lang tayo. Hindi tayo mabubuhay ng payapa dito. Sapat ng maganda ang naging buhay natin dito noon. Hindi kami makakalimot. Marami na ang umalis. Habang tumatagal, palaki ng palaki ang takot nila sa pusa. Parami ng parami ang nawawala ng pag-asa. Umalis si Stuart, ang matalinong si Jenny, kasama pati na rin si Trump. Patuloy ang habulan. Kahit gaano sila kaingat, nahahanap pa rin sila ng pusa. Mapanganib na ang pagkuha ng pagkain. Tama!
Kailangan na nating magawa ng solusyon ng problema sa pusang yan! Mag-isip kayo! Ngayon na! Hindi ba kilala tayo sa kakayahan nating makapag-isip ng magagandang ideya? Diba? Ay, eto na naman tayo! Ako! Miniisip ako! Bakit hindi natin nareklamo yung pusa sa mga tao? Pwede nating sabihin na yung pusa ang umuubos ng pagkain sa lamesa nila! Ano daw? Ayan! Magandang ideya yan! Pero ang problema, hindi sapat ang kaalaman ng mga taong yon para maintindihan nila ang mga sinasabi natin! Aba, yun na nga! Yun ang malaking problema! Dali na! Paganahin niyo naman kasi ang mga utak ninyo! Alam ko na! Kung iisipin natin ang totoong problema dito, hindi natin nakikita yung pusang dumarating! Di ba? Isipin nyo, nananahimik lang tayo sa isang tabi, tapos migla na lang, nariyan na siya! Hindi mo malaman kung saan siya nanggaling! Tama ka dyan! Oo, tama! Tama ka dyan! Nung isang araw lang, nagbabasa ako ng libro sa may kusina. Sino bang niloloko mo? Alam naman naming hindi ka nakakapagbasa. May dinudungo ka lang na babaeng daga doon sa may hardin. Tumahimik nga kayo! Ikaw, Sammy, may ideya ka na ba, ha? Hoy, paano kung mag-isip tayo ng paraan para malaman kung nasaan yung pusa? Ngayon, kung kasama niya na doon yung mga tao, makakapuslit tayo sa kusina. Oo nga, no? Pero paano naman natin gagawin yun? Gumamit tayo ng bell! Ha? Uy, ano yun? Ano daw? Ibenta ang pusa! Teka! Hindi naman sa hindi ako nakikasama, pero saan natin siya ibebenta? Tsaka, sino naman ang bibili ng pusa? Hindi po! Wala pong ibebenta! Bell po! Lagyan natin siya ng bell sa leeg! Para naman, maririnig natin siya tuwing gagalaw siya! Kapag tumunog na yung bell, alam na nating nariyan lang siya! Mahilo lang siya sa kakahanap sa atin! Di niya tayo mahahanap! Ano kaya magiging itsura niya? Magaling! Yan ang pinakamahusay na ideya! Dahil dyan, sa'yo mapupunta ang pinakamalaking piraso ng pagkain! Oh, yes! Oo, tama! Dala ko rin! Makakapamuhay na ulit tayo dito sa bahay nang walang takot! Ang galing mo talaga! Tama! Malamang magsisisi ang lahat ng mga umalis dito! Hindi tayo aalis! Bahay natin ito! Pinagmamalaki ko kayo! Alam mo, dapat lang na parangalan ang ideya mo, Sammy! Kung kaya't simula ngayon, magiging parte na ito ng kasaysayan ng angkan ng pamilyang Nibol! You know! Grabe! Woo! Grabe talaga! Lagyan ng bell! Meron lang sana akong isang simpleng tanong. Matanda na ako at hirap na ako makipagsabayan sa inyo mga bata. Sana, pagpasensyahan ninyo ako. Pero, sigurado na ba kayo sa inyong mga idea? Oo naman, Papa! Bakit? Sa tingin mo ba magdiriwang kami na hindi ito pinag-iisipan? Papa naman, hindi naman tayo tulad ng iba na sumusulong nang di nag-iisip. Tama! Tayo ang mga dagang hindi. Bastang kumikilos? Siguro? Naiintindihan ko. May isang tanong na lang. Sinong lalapit sa pusa? Sinong lalapit sa pusa? Oo, siyempre. May kailangan lumapit sa pusa para mailagay ninyo yung bell doon sa leeg niya, hindi ba? Kaya sino sa inyo? Natahimik silang lahat. Nagtinginan sila, umaasang mayroong magkukusang loob, pero walang umimik. Ikaw! Ikaw na lang, Jerry! Di ba, plano mo rin naman talagang lusubin ang mga tao? Ayun! Pwede mo lang simulan sa pusa! Ha? Ako? Bakit? Pwede, pero kailangan kong manatiling buhay para makipaglaban, di ba? At saka, nakita niyo ba yung pangil niya? Ikaw,
Ikaw ang pinuno. Ikaw ang dapat gumawa. Ano? Ako? Hindi pwede. Ano na lang ang gagawin nyo kung may mangyari sa aking masama? Hindi ko pwedeng gawin yon. Iba dapat ang gumawa. Dali! Sabihin nyo, sinong lalapit sa pusa? Walang gustong ilagay sa panganib ang buhay nila. Wala rin kay na Jerry at Marlin ang gustong magkusa. Malaki ang pinagkaiba ng pagiging matapang lang sa salita kaysa sa paggawa. Wala ni isa sa kanila ang may sapat na lakas ng loob na suutan ng bell ang pusa. Nag-impake na silang lahat at umalis sa Kisame. Mula noon, wala nang dagang nakita sa malaking bahay na yon. Gaano man kaganda ang isang ideya, wala itong silbi kung hindi mo rin ito gagawin.